Good day! In this video, you are going to learn about the volume of solid figures. Ano ba yung volume at paano ba isolve ang mga volume ng mga solid figures kagaya ng cube, prism, pyramid, and all. Let's find them out. First up is volume. Ano ba yung volume? Ang volume ay ang sukat nung nilalaman ng isang solid figure. So that is volume. So paano ba natin sinosolve ang volume ng mga solid figures? Let us first have the cube, or ito yung picture ng cube sa tabihan. For example, ang size ng kanyang isang side ay 6 centimeters at lahat ng sizes or lahat ng kanyang mga sides ay 6 centimeters dahil siya ay cube. And to solve for the volume of cube, ang ating formula is S cube, or we are going to cube or multiply the sides of the cube by itself 3 times. Okay, for example, gawin natin or isolve natin itong isang ito. So, i-substitute lamang natin itong given or 6 centimeters dito sa formula. So, S will be 6 centimeters. And then, ilalagay lamang natin yung exponent na 3 or yung cube. So, gawin natin yung 6 cube. So, ganito lamang yung 6 centimeters times 6 centimeters times 6 centimeters. Okay, then, isosolve natin or i-multiply natin by 2. So, 6 times 6 ay 36. Then, centimeters by centimeter, so magiging yung centimeter square or square centimeter. So, sa pagmumultiply kasi ng mga variables, okay, meron silang mga exponent na 1 doon. And when we are multiplying variables, yung mga exponents ay ating mga pinag-a-add. So, 1 plus 1 is 2, kaya merong 2 doon sa taas. Okay, tapos na tayo dito sa dalawa. So, isulat pa natin yung isa pa times 6 centimeters. So, 36 times 6, ang sagot doon ay 216. Then, centimeter. Then, i-add lang natin yung mga exponent. Itong 2 at saka yung 1. So, ang magiging exponent na dito ay 3. Sa volume, laging ang exponent ng mga unit of measurements ay laging 3 or cube. So the volume of this cube is 216 cubic centimeter. That is how we solve for the volume of cube. Next, we are going to solve for the volume of prism. Ang kanyang formula is length times width times height. Imumultiply lamang natin yung kanyang mga dimensions. So ito ay isang triangular prism. Itong nasa picture, ang kanyang dimensions, itong width ay 5 centimeters, ang kanyang length ay 15 centimeters, at ang kanyang height ay 4 centimeters. Isa-substitute lamang natin yon. So length is 15 centimeters times width is 5 centimeters times the height is 4 centimeters. So, i-multiply natin yun by 2. So, 15 centimeters by 5 centimeters. Ang sagot doon ay 75 square centimeters. Then, isulat lang natin yung natitira times 4 centimeters. And then, i-multiply natin yung 75 times 4. Ang sagot doon ay 300 cubic centimeters. So, ang volume ng sample prism na ito ay 300 cubic centimeters. That is how we solve for the volume of prism. Next naman ay ang volume ng pyramid. So ang formula doon is length times width times height. O kaya naman, ihahanapin muna yung area ng kanyang base and then i-multiply sa height, then i-divide lahat iyon sa 3. So substitute natin yung mga given. The length is 4 centimeters. The width is 4 centimeters and the height is 6 centimeters. So ang length again is 4 centimeters times the width is 4 centimeters times the height is 6 centimeters. And then pag may sagot na tayo lahat doon, i-divide natin yun sa 3. So i-multiply natin. Ito muna tayo. 4 times 4 centimeters is 16 square centimeters. Times 6 centimeters, sulat lamang uli natin, then divided by 3. Then sagutan lamang natin or tapusin natin yung numerator. 16 square centimeters times 6 centimeters, ang sagot doon ay 96 cubic centimeters. Then i-divide yun sa 3. Then 96 divided by 3, ang sagot doon ay 32. Tapos kokopihin lamang natin yung unit of measurement na cubic centimeters. So the volume of this pyramid is 32 cubic centimeters. Next, we are going to solve for the volume of cylinder. Okay, the formula for solving the volume of cylinder is pi r square h. So ang gagamitin nating value ng pi is 3 and 14 hundredths or 3.14.
So, substitute lamang natin yung mga given. Ang height ay 6 centimeters. Ang radius ay 2 centimeters. Ang radius ay yung sukat from the middle papunta dun sa isang side noong circle. So, yun yung radius. Then, imumultiply lamang natin iyon sa kanyang sarili dahil merong exponent na to. Then, imumultiply sa height. So, again, isubstitute natin yung mga given, 3 and 14, yung value ng ating pi. Tapos, imumultiply lang natin iyon sa square ng radius which is 2 centimeters. Then, imumultiply natin iyon sa height na 6 centimeters. Kung mapapansin ninyo, wala na tayong sinusulat na multiplication dahil kapag may parenthesis, ibig sabihin nun ay multiplication yung iyong gagawin. Or pwede mo din namang isulat yung multiplication kung iyong gusto. So, solve natin. So, unahin itong exponent. So, 2 centimeters square, ang sagot doon ay 4 square centimeters. Then, ipagmumultiply lamang natin iyon sa mga natitirang mga values. So, multiply natin 3 and 14 times 4. Square centimeters, ang sagot doon ay 12 and 56 hundredths square centimeter. Then, imumultiply natin sa 6 centimeters. Ang magiging sagot doon ay 75 and 36 cubic centimeters. So the volume of this cylinder is 75 and 36 cubic centimeter. Next naman, we are going to solve for the volume of cone. Ang formula noon ay pi r square h over 3 or divided by 3. So, ang given dito sa cone ay yung kanyang height, 7 centimeters, ang kanyang radius na 4 centimeters, at ang value ng pi ay 3 and 1400. So, substitute natin yung mga givens. Ang value ng pi, 3 and 1400. So, ang radius is 4 centimeters. I-square lamang yun or multiply sa kanyang sarili times the height which is 7 centimeters divided by 3. Okay, so i-multiply natin or ito munang exponent or yung i-square yung radius, ang mangyayari doon ay 16 square centimeters. Sulat natin yung times 7 centimeters at yung value ng pi na 3 and 14. Then, pag may sagot na lahat doon sa taas, i-divide iyon sa 3. So, unahin natin itong 3 and 14 times 16 square centimeters. Ang sagot doon ay 50 and 24 square centimeters. Then, imumultiply natin yun sa 7 centimeters. Then, i-divide sa 3. So, ang sagot doon sa numerator niya, ang 50 and 24 times 7, ang sagot 351 and 68 cubic centimeters. Then, i-divide iyon sa 3. So, kapag dinivide yun sa 3, ang magiging sagot na 117 and 226 cubic centimeters. So, that is how we solve for the volume of cone. Next, we are going to solve for the volume of sphere. So, ang formula to solve for the volume of sphere ay 4 times pi r cubed divided by 3. Okay? So, ang radius nitong sphere ay 4 centimeters. So, sasubstitute lamang natin yung mga givens. Sulat natin yung 4 times ang value ng pi ay 3 and 14 times ang cube ng radius 4 centimeter, i-cube yon or multiply sa sarili ng 3 beses divided by 3. So, unahin muna natin itong i-cube yung 4 or yung may exponent. So, ang magiging sagot doon ay 4 times 4 times 4. Ang sagot ay 64 cubic centimeters. Then, itatimes yung 3 and 14. Tapos, imumultiply din sa 4. Then, i-divide yun sa 3. So, sagutan muna natin yung 4 times 3 and 14. Ang sagot doon, 12 and 56. Then, times 64 cubic centimeters divided by 3. So, ang sagot doon sa numerator, 12 and 56 times 64. Ang sagot doon ay 803 and 84 hundredths cubic centimeter. Tapos, i-divide yun sa 3. Kapag dinivide natin yung numerator sa 3, ang magiging sagot doon 267 and 946 cubic centimeter. That is how we solve for the volume of sphere. That's it for the volume of solid figures. I hope you learned well. God bless and have a great day.